Ayan, no? Good afternoon muli mga ka-Growers Beat 1000 Plus foliar fertilizer, ano? Ito po yung ating, isa pa sa mga inisprayan ng ating Growers Beat 1000 Plus. Malapit na kong anihin ito. Supposed to be ang anin nito, October pa, no? Pero napabilis, oh. Tignan po ninyo, malapit na. Within, siguro, 2 weeks or 1 week, no? Pwede na to, no? 2 weeks. 2 weeks, oh. Ang ganda. Grabe. Ito yung mga nyo, uhay nyo. Ang gaganda. Ganun pa rin ang variety nito. 160. 160. Wow. Grabe, ang dami. Sarap nito. Sarap makain nito. Mag-share tayo niya. Ang lalaking mga uhay, oh. Ang haba. Nakita niyo siya. Ito. Yan, oh. Mga inuhay nyo. Haba. Ito. Oh. Tapos yung puno niya, oh. Ganda ng niya. Ayan, no? Wow. Super. Halos lahat ganito, oh. Doon. Ang luwang nito. Gandun. Naninilaw na, pwede na ito. Hanggang dun sa dulo. Ayan, no? Ganda. Kita nyo naman mga ka-farmer, no? Ang ginagawa ng Growers Beat. Spray pa to para pa-sprayan pa ulit to hanggang hindi hindi aanihin Isa pa siguro to. Isang beses pa Isang beses na spray pa. Yan yung iba medyo pero tignan ninyo. Grabe. Yan na siya. So, yan po ang update muli dito sa ating demo farm dito sa Karusukan, no. Iba po yung una kanina, no. Ito pangalawa ito. Mas mauuna po itong anihin kaysa yon. So to God be the glory po at God bless sa mga taong gustong sumubok ng ating Growers Beat 1000 Plus foliar fertilizer.